So, alam nyo ba mga kawigi, noong medyo babago pa lang ako sa sasakyan, at saka so limited lang, so konti lang yung alam ko pagdating sa mga minor troubleshooting. So itong Wigo ko, yung first time na siya ay tumunog, yung umingay yung preno niya, alam mo yun, yung pag tinatapakan mong preno, yung pagkapatigil ka na, ang ingay niya talaga, yung para siyang nagkakaskasang bakal na, basta ang sakit sa ang sakit sa tenga, ang lakas ng tunog niya. So yun, first time na nangyari dito kay Wigo. So ang ginawa ko kagad noon, nagpunta ako ng auto shop dito malapit sa amin. So meron silang lifter, yung machine, tapos itinaas nila doon. So nilinis nila, sabi nila, cleaning lang daw ng brake shoe or ng brake pad kung sa unahan, ganun lang daw yon. So ang binayad ko noon ay 150 kada isang gulong. So dalawang pinalinis ko, bali 300. So tinignan ko yung paglilinis nila. So ang ginawa lang nila ay kumuha sila ng sabon na sabong panlaba. Then nakita ko gumamit sila ng toothbrush. So tinutbrush nila itong buong to. Then lang uli, binusan uli ng tubig. So binanlawan. So ganun lang, tapos pinunasan ng basahan, so pinatuyo, tapos i-spray nila ng yung compressor, yung hangin, para matuyo kagad. So ganun lang. Okay naman noong mga first day hanggang 3 days. Then after siguro more or less 1 week, so unti-unti napansin ko tumunog ulit. So pero mahina naman siya. So tumutunog ulit siya hanggang sa pinabayaan ko lang, hanggang sa dumating yung 1 week pa ulit, bumabalik na naman siya sa ganun kalakas yung ingay. So kaya yun. So ang ginawa ko, total nakita ko naman yung pagkakalas nito, tsaka kung paano nililinis. So sabi ko, kaya ko naman sa bahay ko na lang lilinisin. Baka lang siguro hindi pulido yung pagkakalinis nila. So ang ginawa ko dito sa bahay, so tinanggal ko to si brake shoe, tinanggal ko din siya. Talagang nilinis ko yan, talagang ginamitan ko to ng steel brush para matanggal talaga yung mga kalawang. So ganun. So talagang todo linis ako. Magkabila ang sobrang linis. So ginamitan ko din siya ng meron kasi ako dito sa bahay ng power spray. So ginamitan ko din. Ngayon, ang hindi maganda nangyari nito, after umulan, pagkalinis ko ngayon, kinabukasan umulan. So pagkaulan, nung umaga umulan, then nung hapon, tumunog uli siya, as in, ang lakas ng tunog niya, kagaya siya nung the first time na tumunog siya. So sabi ko, bakit ganun? Mas maganda pa nga yung linis ko, ganyan. Sabi ko, hindi ko maintindihan, ba't kaya siya tumutunog? So makapal pa naman yung brake pad ko nung time na yon, maayos naman. So kaya, naisip ko, so siyempre, tumingin din ako sa ibang mga videos, sa ating mga nag-share din ng kanilang mga na-discover or yung kaalaman nila kung paano ang tamang ano bang lunas para mawala yung ganung tunog. So yun, meron din ako nakita, share ko na rin kasi baka hindi nyo pa napapanood yung video na yon. So kaya ito, ginagawa natin ngayon. So ang gagawin lang natin dito ay ito lang ang sekreto dyan. So hindi kayo maniniwala. Pag ito ginamit nyo, forever nang hindi tutunugan sa inyong preno. Hindi na siya mag-iingay forever, promise. So ito, huli ko siyang ginamitan noon ay siguro mga halos sa half year na. So mag 6 months na siguro na hindi ko na huli kong ginamitan siya nito. Alam nyo guys kung ano. So walang iba kundi ito lang. So ito lang ang sikreto. Alam nyo ba kung ano to? So ito ay sandpaper o yung tinatawag nating leha. So ayan. So ako naman, ang gagamitin ko, kasi nasa sa atin yun kung anong gusto mong gamitin leha. Kasi yung napanood ko, medyo matalas yung kanya. So ako, ang gagamitin ko ito. So ito hindi ko sinasabing ganito rin ang gamitin nyo. Ito based lang sa experience ko at ito yung mahilig kasi ako mag-discover ng mga bagay-bagay. So itong
na grind ng mga bakal dito, so yung meron niya mga sobrang liit na mga particles na hindi natin makikita basta-basta, na since umiinit siya, so dumidikit siya dito hanggang sa matuyo siya, so didikit siya dito. So ang tendency, nakadikit na siya dito, yung mga maliliit na sobrang liit na mga bakal na pinag-is-isan. So pag nakadikit na dito, so ayun, dito na siya maninigas. So kaya kahit pala linisin ko to na toothbrush, tinutoothbrush ko siya, iniidid ko, so ganun pa rin kinabukasan or after 3 days, maingay na uli kasi nandun pa yung mga naidid na bakal. So kaya kahit linisin mo na linisin lagi yan, weekly, talagang tutunog at tutunog pa rin kasi kung nandyan pa rin yung, nakadikit pa rin dito yung mga bakal. So kaya pag nakadikit dito yung bakal, siyempre ang tendency nun, pagka metal to metal, talaga mag-iingay. So hindi kasi naman metal itong itong pad na to hindi naman talaga to metal. So may content siya na para siya hindi mag-ingay talaga. Kaya pag dumidikit siya dito, hindi siya iingay kasi ewan ko kung anong klaseng matter tong brake pad na ginagamit, itong pad. So yun, kaya ang gagawin natin ngayon, nilelehan natin itong ating pad para matanggal yung mga dumikit na sobrang liliit na mga metal na galing dito sa ating brake shoe. Ito guys, uulitin ko lang. So ito, subok ko na. So dahil nga na-testing ko na, sabi ko nga sa inyo, almost 6 months na nung huling ginawa ko to. So hanggang ngayon hindi pa siya tumutunog. So isang beses ko lang siya in-apply. So ngayon ipapakita ko kung paano ko siya in-apply. Alam nyo ba guys, so explain ko lang. So itong ating itong pinaka brake drum. So ayan. So kaya siya umiingay kasi siyempre nahahasa na tong gilid ng ating ating brake drum na to. So yung nahahasa diyan na bakal, so siyempre pag tagal nito, numinipis na rin siya pag sobrang tagal kasi nahahasa naman talaga yan So kaya pumipreno yung ating kasi ito yung brake shoe. So dumidikit siyang ganon. Pag dikit siyang ganon, hahasa siya. So ayun. So, siyempre, meron yung mga nakakayo dyan, hindi natin alam, yung iba, ay hindi alam nung iba na dumidikit yan dito sa ating so, sa pad ng ating brake shoe. Dumidikit siya dito. So, dahil nagkakaroon ng umiinit siya, kasi once na kasi humahasa dyan, siyempre, nagkakaroon ng tendency na iinit talaga itong ating bakal at saka itong brake shoe natin. So una natin gagamitin ay itong number 120. So which is siya yung pinakamatalas para matanggal yung mga pinakamalaking particles na dumikit dito na mga metal particles. So ayan. Gayahin lang natin siya ng hanggang 3 to 5 minutes. Hindi naman, masyadong matagal. Mga 2 to 3 minutes lang. So, sunod naman, gamit tayo ng 320. So, ayan. So, pakinis siya ng pakinis. So, sunod ay 400. So, guys, dagdag ko nga pala. So, kailangan din natin dito ng water. So kailangan kasing basa itong ating para mas madali siyang mas madali ang ating sanding pagka basa. Yan. So yung pagsasand natin kailangan balanse. So hindi pwedeng dito lang kasi kailangan ganyan. Kailangan isang pasada lang ng isang pasada, dire-diretso. Hindi yung puro dito lang tapos dito lang. So hindi ganoon. Para hindi mag-warp yung ating itong shape nitong ating pad. So guys, ganun din tong ating
drum brakes. So ganun din, parehas lang din ang proseso. So unahin ulit natin yung pinakamatalas, 120. So yan guys, so after natin malinis ang ating brake shoe, so hugasan na natin siya, yung ipa-finalize na natin yung paghugas sa kanya. So hanggang sa sunod, i-dryer natin. So sa paglilinis ko sa kanya, ginagamitan ko siya ng yung aking power spray. Binili ko lang din yung sa Lazada. So ayan, sige, subukan natin. So linisin na natin para matanggal na yung mga nalehan natin.